For today's video guys, punta kami porak na. Pasalamitan nga pumi. Lagi porak nga niya. Tara to kayo ko nung rin kumunta na. Kaya biki guys. Lagi porak. Kaya biki bekuan po pa eh. Kita nga na ako metong na. Ay, kaya kayo nung baka namin kaya nga pumuntalan mi at pasalan kita nga po guys. Pasalan kita nga po ko na. Ayun na, let's go! Ayo kaya munta porak. Jadi kaya pa mabila na kaya na talami. Tata ba sanjok? So guys. Yeah. Tayo na guys, ito na porak aceh pang kunin. Aceh pang kunin ito na kinin na. Na. Si mismo nga. Inawa niya paglalawin na kami. Na. Kaya na patong linawi, oh. Excited ka na ako. Na. Excited ka na ako. Na. Daran-daman may boss yan. Na. Daran-daman may boss. Pero daran-daman yan eh. Na. Oh, baka na bingi-bingi daran-daman yung boses ko. Ne. Ne. Oh. Yan guys, oh. Ne. Hindi ka ito parang milik madali. Yan eh. Na. Na, oh. Yan eh. Guys. Oh. Chase! Sabi kami, nag-chase, regular. Yan. Yan, ngayon paglalawin kami na. Para na yata? Oo, siyempre. Di na kayang power of ice. Saba nyo naman gumaga? Tik. Ako na, sabi mo ka na. Kasal ka mami na yan? Bagay mo na. Bagay mo, manyaman nga tinga po. Na? Nyaman. Focus mode. Para? Para, ako pa, magkubra ako pa ang pasibayo. Ini guys, yung pintalan mi kene. At kabang. Ano kami, midluto kaya pabong. Na yan, madam. Crab and seafood. Na? So, nagigilikin porak. Are, pintalan mi. Pari ko. Hindi kumari ko, may wala yata. At kaya pala, bawal yung baba kain niya, ha? Yun, oh. Yun, oh, may bulang lang, mayan. Yun, oh. Yun, oh, tsaka bulang lang, oh. Seafoods kami ang bulang lang. Kiniking orak. Yan, oh. Ay, nipisyalan may, yan, ah. So, yan. Yan. Icha. Solid. Bayis, pusit. Pagkain kami, crab and corn. Seafoods. So, nagkikinig karep kumari mi. Guys. Palampasan kayong bagay itang bigot, bawali itang bigot, at yung pamulang pakwan. Dari penyekap. Ay, kumari may bintalan ni Kene. Ay, yan tang, kuba niya, nagugyan kakapasuso. Maluto yan, Jo. Gagari king porak niya sa biyan ni lugal. Maselan.
At yung ganitang buko oning burim video kay makaka-copyright ko. So kami kaniking hey guys. Guys, manantana. Ay, ini mga anak kami guys. Kailan mangantana? Yuhu! Yuhu! Want it now. Yeah, kaya ano Yan. Yan, mga santing lang ang po kondisyon pa mamangan. Kalago ko kaya na papa. Yo, Kaya mo lang, marami ng pa. mga tanah. Okay. Okay guys, bagus lagi na.